Magandang araw po sa inyong lahat. Ako po Salvador Panelo, ang inyong lingkod bayan at nagbibigay pugay sa araw na ito. Tingnan po natin yung mga ilang nabasa natin sa pahayagan. Kaugnay sa isang senador na nakakulong ngayon sa piitan. At tinutukoy po natin si Laila de Lima. Meron pong pahayag si Senador Francis Pangilinan. Basahin po natin. Nais nating dumalo si Senador Laila sa mga Senate session sa pamamagitan ng teleconferencing na aprobado na bilang bahagi ng Senate rules. May teknolohiya na tayo ngayon para maging posible ito. And he said, and I quote him, "What the Supreme Court area ruled against is the physical presence of the person in detention in sessions and committee meetings. It did not prohibit a person from participation in sessions and hearings through electronic means." Iba ang kaso ni Senator Lailan, sabi ni Senator Pangilinan. Una sa lahat, walang teleconferencing sa Senado noon ng panahon nung nakakulong sina Senator Trillanes. Dito naman sa isang column sa Philippine Daily Inquirer, dito kay John Nery, ito na naman si John Nery, dumali na naman to. Ito pilit na tumatalakay ng mga legal issues na hindi naman abogado. Ano naman ang pinupunto nito? Sabi po nitong kolumnistang ito, Senator Laila de Lima is in detention on trump-up charges. O, kita nyo naman. Kita mo mga banat nito, trump-up charges daw. Yan ang problema nga kasi. Hindi ka abogado, Nery, nag-aabu-abogaduhan ka. Hindi mo pwedeng sabing trump-up charges. Ano bang ibig sabihin ng trump-up charges? Ang ibig sabihin, gawa-gawa lang. Hindi po gawa-gawa ang demanda kay Senador de Lima. Sapagkat siya ay idinimanda, nagkaroon ng preliminary investigation, hinanap kung merong probable cause na tinatawag o maaari bang nakamit niya yung idinidemanda sa kanya o hindi. At ang sabi ng piskalya, merong probable cause. So isinampa ang demanda. At pagkatapos, ang hukuman naman, ayon sa batas, kailangan pag-aralan ng hukom, personal. Tingnan niya rin kung may probable cause nga o wala. At nung nakita niya pong meron, nag-issue siya ng warrant of arrest. O sa madalit sabi, paano mo sasabihin na gawa-gawa lang to? Dalawang entity ang nag-imbestiga. Unang-una yung piskal. Pangalawa yung hukuman. Maliban pa dyan, umakyat pa nga ito sa Korte Suprema at sinabing legal ang demanda. So, doon lang sa puntong yan, maling-mali na itong si Nery. Ano pang sabi nung Nery? The constitutional presumption of innocence remains. Wala naman nagsasabing guilty siya. At hindi rin naman totoo na porket ikaw ay presume innocent, kung ikaw ay senador at nakakulong, pwede ka nang lumabas o sumali sa mga debate sa Senado. Sapagkat hindi naman ibig sabihin porket you're presume innocent, yung lahat ng rights mo ay magagawa mo. Kaya ka nga i-detain . So ibig sabihin, marami ang mawawala sa'yo. Pero ang sabi nitong kolumnista, may resolution 372 na Senado na pwede nang mag-teleconference sila. Hindi naman kailangan lumabas sa kanyang piitan. At itong si Senate President Soto daw, kailangan paglaban niya raw yung institusyon. Sapagkat nakasalalay daw dito ang dignidad. Meron pa siyang sinasabi.
ang ibig daw sabihin nito, kung hindi payagan si De Lima, politically, at a time when a mere agency like the NTC can ignore both houses of Congress, tingnan mo, nag-abugaduhan na naman to. Hindi nga po pwede na, wag mo sabihin na mere agency na hindi sinunod ng Kongreso. Hindi sinunod ng Kongreso ng NTC. Kung hindi sinunod niya kung ano ang itinatakda ng batas. Yan ang maliwanag dyan. Bago natin to balikan itong mga komentaryong ito, puntan pa natin yung isa para isang discussion lang natin. Sabi naman ni Tony Lavinia, isang dekano ng ano nga bang of government something. Pinapanigan niya raw yung panukala na payagan si Senadora De Lima na sumali sa teleconferencing sa debate dyan sa Senado. Miyembro daw siya ng Committee for the Freedom of Laila M. De Lima. Napaka unfair decision daw. Hindi raw makatarungan. Hindi naman daw mawawala o masisira ang jurisdiction ng PNP pati ng Senado. At yun naman daw limitasyon sa pag-practice ng profession, yun daw limitado lang dun sa paglabas, hindi sa pagsali. Teka muna. Bakit ba siya lalabas? Lalabas siya kasi nga sasali siya sa debate. Yun Hindi lang yung lalabas ka para mamasyal. Kundi lalabas ka nga para gumawa ka ng isang bagay na hindi nga pwedeng gawin. I-discuss na po natin itong tatlong ito. Itong tatlong mga pabor sa detention. Ano ba sabi ni Senadora De Lima rito? Ako galit na galit. Ang sabi niya, foul and unfair. Foul ito. Hindi makatarungan ito. This is petty politics, ang sabi niya. Ito, politika lamang ito. Sabi niya, ito rin si Senador Soto, mali ang kanyang impormasyon. Kasi sabi ni Senador Soto na hindi siya po pwedeng sumali sa online session dahil nasa ilalim siya ng jurisdiction ng hukuman at ng Philippine National Police. And the bellicose incarcerated legislator added sa kanyang screaming statement, the jurisdiction of the court excuse me, is not affected by my participation in Senate hearings via electronic means. Ang sinasabi niya po, hindi apektado ang aking pagsali dyan sa teleconferencing. Bakit hindi naman mawawala ang jurisdiction ng hukuman at ng PNP sa akin. Teka muna. I-review nga natin itong kasaysayan ng kaso ni De Lima. From his present residence in the jailhouse as well as the circumstances, yung mga kalakaran na patungo dito sa kontrobersyang ito. Noong pong Pebrero 24, 2017, yung PNP Criminal Investigation and Detention Group, anong ginawa? Nag-serve po ng warrant of arrest sa kanya. Bakit? Gaya ng sinabi ko sa inyo, nagkaroon ng preliminary investigation, ipinail ng piskalya, at yung court naman, pinag-aralan, at nakitang may probable cause. Kaya, nag-issue ng warrant of arrest. Ano bang demanda sa kanya? Noon daw siya ay Secretary of Justice. She allowed o pinayagan ang illegal drug trade na mag-flourish o na maipagpatuloy yung illegal na droga sa loob ng National Penitentiary o ng bagong Bilibid Prison. Para saan? Para sa drug money. Kailangan niya ng pera, di umano, sa kanyang pagtakbo sa halalan noong 2016.
Yun ang demanda sa kanya. Sa ngayon, she is presently detained dyan sa PNP Custodial Center sa Campo Crame, Quezon City. Now, puntahan natin. Nagkaroon ng desisyon ng Korte Suprema noong Abril 27, 2018. Anong sabi ng Korte Suprema? Constitutional yung pag-aresto kay De Lima over her drug charges. Pag inakyat ni Senadora De Lima yun, sabi niya, illegal daw. Sabi ng Korte Suprema, hindi. So, nung July 32 naman, 2019, 2 buwan pa lang nakakaraan. O hindi, mali yata yan. July 2020 siguro yan. Itong si Senador Drilon filed a resolution number 51 na nagsasabi na payagan na natin itong si De Lima sa plenary debates at committee hearings via teleconferencing at video conferencing and other similar methods. And matapos nga po dyan, 15 senador ang naghain ng resolusyon noong 27 ng Abril, ngayong taong ito, nakaraang buwan lamang, seeking to amend the Senate rules. Gusto nilang amendahan yung rules kasi sa rules nila, kailangan physical present ka during the debates. Pero dahil nga sa meron tayong enhanced community quarantine na likha naman ng global pandemic ng coronavirus, kung saan yung kanilang pagdebate ay pwede na through video conferences at other electronic means, pasok ngayon si De Lima at saka yung mga supporters. Pwede na. Meron ng Resolution 372. Inadapt na ito noong May 4, 2020. Noong isang linggo lamang. At they justified the amendment of the Senate rules allowing online sessions to shield para maproteksyonan yung mga senador. At yung 3,000 empleyado na baka mahawa sa sakit ng coronavirus. At nung sumunod na araw, May 5, ito naman si Senador Francis Pangilinan, gaya natin ang nabanggit natin kanina, interceded naman for De Lima at tinawagan niya liderato ng Senado. At sinabi niya nga na, ang ruling naman ng Korte Suprema, ang bawal yung physical presence nung nakaditining lawmaker sa mga session at committee meetings. Hindi naman pinagbawal ang participation sa sesyon o hearings through electronic means. O kaya nga, dahil nga siya'y in-exclude, hindi na siya pinayagan sa online sessions, itong cantankerous jail lawmaker na ito issued a statement from her prison cell stating that her exclusion, yung hindi pagpayag sa kanya na magpartisipa sa Senate deliberation, ay continuation lamang. Parang pinagpapatuloy lang daw ng Presidente Duterte ang pagsilensyo sa kanya at para hindi siya makagawa ng kanyang tungkulin bilang miyembro ng Senado. Si Senate President Soto, siyempre, he did not take that sitting down. Nag-react naman siya. Ang sabi naman niya, alam po niyo yung exclusion ni Senador De Lima. Pareho lang ng sitwasyon ni dating Senador Juan Ponce Enrile, ni dating Senador Jingo Estrada, dating Senador Trillanes, at ni Senador Bong Revilla nung sila'y nakakulong dahil sila'y nakademanda sa hukuman, they were barred. Hindi sila pinayagang mag-participate in plenary dun sa mga nakaraang kongresyo. Ito ngayon ang tanong. The question is, does the exclusion of a legally detained lawmaker from participating in the online sessions of Congress violate the Constitution?
The answer, dun sa tanong pong yun, ito ba ay lumalabag sa saligang batas? Kung hindi mo payagan ang isang senador, o for that matter, isang miyembro ng House of Representatives na mag-participate sa online debate o online discussion among themselves. Lumalabag ba ito sa saligang batas? Ang sagot po ay maliwanag. Hindi po ito paglabag. Bakit kanyo? Sapagkat ito ay constitutional. In fact, pag pinayagan mo yan, ang kabaliktaran niyan ay totoo. Or meaning to say, the reverse is true. Labag sa saligang batas. Pag pinayagan mo yan si De Lima na sumama sa online discussion. Bakit kanyo? Sapagkat ito'y lalabag doon sa tinatawag na Equal Protection Clause of the Constitution. Ano ba sinasabi ng Equal Protection Clause? Na kailangan yung pagpapatupad ng batas ay pantay-pantay sa lahat. Hindi ka maaaring magbigay ng advantage o benefit sa isang tao o sa isang grupo. Those charged with a criminal offense were not entitled to bail as a matter of right. When their evidence of guilt is strong under the law, must be detained during the pendency of their case in court. Sapagkat alam po ninyo, pag dinimanda ka kasi, meron tinatawag na right to bail. Kung yung demanda sa'yo, hindi isang heinous crime. Kasi pag heinous crime at mabigat ang demanda sa'yo, discretionary, kinakailangan, maghingi ka sa korte ng petisyon, ng bail, at sabihin mong, mahina naman ang ebidensya ng gobyerno sa akin. At ang gobyerno naman, yung mga prosecutors, papatunayan sa kumandema, mabigat ang ebidensya po namin dito. Hindi ito dapat bigyan ng pansamantalang paglaya. O itong ginawa, ano pong nangyari dito kay De Lima? Si De Lima, maselan ang demanda sa kanya. In other words, she's not entitled to bail as a matter of right. Nag-file ba siya ng petition for bail? Hindi po. Alam niyo ba kung bakit? Kasi siguro sa tingin niya, madidinay lang yun kasi lalabas lang ang mabigat na ebidensya. Pangalawa, siguro inisip niya, mas maganda yata ako rito sa kulungan para simpati makuha ko. Yan ang katotohanan dyan. So, ano nangyari ngayon? Sa ating batas, pag ikaw denied bail o hindi ka po pwedeng mag-bail, dapat talaga nakakulong ka. Pero kung ikaw ay papayagang umalis, lumabas, dahil ikaw ay isang senador, o hindi po ba yun that's the height of oppressive inequality, sapagkat hindi mo bibigyan yung the same privilege na palalabasin siya doon sa ibang mga nakakulong din. Kung baga hindi pantay-pantay ang pagtingin sa batas. De Lima being a senator does not accord her a different treatment from the rest of those under compulsory confinement. Hindi porket senador siya, iba na ang trato sa kanya ng batas. Hindi po pwede po yan. In fact, yung ating pong hukuman ng Korte Suprema, marami ng kaso na nagsalita rito sa isyong ito. Kagaya po ng kaso ng People versus Halushos. Yung mga interesado sa inyo, makikita niyo po ito sa GR numbers 132875-76. At ito po ay ang petsa nito, Pebrero 3, year 2000. Ano pong sabi ng Korte Suprema dito po sa kasong ito? Ang sabi ng Korte Suprema, thus being an elective official result in a substantial distinction that allows different treatment. Ang isa bang halal na opisyal, ito ba'y nagre-resulta na kailangan iba ang tratamiento sa iyo? Dahil ba ikaw isang congressman? Yan ang tanong ng Korte Suprema nung nire-resolve niya ang kasong ito. Ibig bang sabihin,
kung ikaw ay kongresista, o for that matter, senador, ibig ba sabihin, kakaiba ka doon sa mga nakaditini, na nakademanda rin, na sinasabi ng batas na dapat nakakulong ka? Yan ang tanong ng Korte Suprema. And sabi po ng Korte Suprema, the performance of a legitimate and even essential duties by public officers has never been an excuse to free a person validly in prison. Hindi porket ang isang opisyal ay isang opisyal at mayroong dapat na tungkuling gampanan, hindi ito excuse o hindi ito dahilan upang ikaw ay ilabas sa kulungan upang gawin mo yung tungkulin mo. Because the duties imposed by the mandate of the peoples are multifarious. Tapos nagbigay ng halimbawa ang Supreme Court. Yung kongresista rito, si Halasus at that time, has a duty to legislate. Hindi ba? Mataas po yung tungkulin lang. Pero mag-miyembro ka ng kongreso. Pero, yun naman kongreso. Ilan ba miyembro doon? Dati 250, ngayon mas marami na. Ganon din sa Senado. 24 miyembro. Lahat namang yun, pwedeng gawin yung trabaho ng isang miyembro ng kongreso. At ang kongreso naman, nagpa-function kahit na wala yung ibang o ilang miyembro sa kanila. Basta meron silang quorum, pwede sila. So depende kung anong tawag ng pangangailangan. Di ba ang presidente at ang Supreme Court, ganun din. Ang taas ng mga tungkulin na ginagawa nila. Now, nagbigay pa ng halimbawa ang Korte Suprema. Ano bang tungkulin ng isang ina? Sabi niya, the duty of a mother to nurse her infants is compelling under the law of nature. Yung doktor with unique skills, sabi niya, has the duty to save the lives of those with particular affliction. Yun ang trabaho niya, maggamot. Ang police officer naman o ang police must maintain peace and order. But never, ang sabi ng Korte Suprema, has the call of a particular duty lifted a prisoner into a different classification from those others who are validly restrained by law. Anong sabi? Hindi ibig sabihin na yung tawag ng tungkulin mo ay magiging dahilan yon upang iba ang magiging tratamento mo at bibigyan ka ng kalayaan na hindi pwedeng ibigay doon sa pareho mong nakakulong. Yan po ang sabi. Ano pang sabi ng Korte Suprema? This court cannot validate badges of inequality. Hindi maaari, ang sabi ng hukuman, na bigyan natin ng pag-agree o pagpayag dito sa hindi pantay-pantay na pagtingin sa batas. Kinakailangan lahat sa mata ng batas ay para-pareho lang, equal. Walang kinikilingan. Hindi po pwedeng magbigay tayo ng pagpanig na mabigyan ng advantage o benepisyo yung isang bilanggo. So, sabi ng Korte Suprema, sa kanyang ruling, we find that election to the position of congressman, and for that matter again, for a senator, is not a reasonable classification in criminal enforcement. Maliwanag pong sinasabi ng Korte Suprema, hindi porket ikaw'y senador o kongresista ay babaguhin na ang pagpapatupad ng batas kaugnay sa mga nakakulong. Sa isang kaso, meron din pong kaso rito. People versus Maceda. Ano bang, GR number 89591-96, January 24, 2000.
ano bang sabi? It ruled that all prisoners, whether elected or appointed officials, cannot practice their professions nor engage in business or occupation while they remain in detention. Ang sabi po doon sa kasong yon, lahat ng mga opisyalis sa gobyerno, ito man ay nahalal o ninombrahan ng presidente, ay hindi maaaring mag-practice ng kanilang profesyon. Kung siya man ay abogado, hindi ka pwede mag-practice. Kung ikaw naman ay doktor, hindi ka rin pwede mag-practice. Hindi ka rin pwede pumasok sa negosyo habang ikaw ay nakakulong. Sabi ng Korte Suprema, and we quote the Supreme Court, as a matter of law, when a person is indicted for an offense, is arrested, he is deemed placed under the custody of the law. Pag ang isang tao ay naidemanda at naaresto, siya ay nasa ilalim ng jurisdiction o custody ng batas. He is in actual restraint. Talagang pinipigilan siya sa kanyang movement o sa kanyang kalayaan. At upang sagutin niya yung demanda sa kanya. At kinakailangan nakadetini siya, sabi ng Korte Suprema, during the pendency of the case against him unless, mayroon naman exception, he is authorized by the court to be released on bail. Yung nating din-explain kanina kung pwede siyang ma-bail. Let it be stressed, ang sabi ng Korte Suprema, that all prisoners, whether under preventive detention or serving final sentence, cannot practice their profession nor engage in any business or occupation or hold office, elective or appointed, while in detention. This is a necessary consequence of arrest and detention. Ito talaga ang resulta ng pagkakaaresto at pagkakadetini. In the same case of Macena, ano pa sabi ng court? It can be seen from the foregoing that incarceration by its nature changes an individual's status in society. Makikita raw sa mga paliwanag niya ng isang tao na nakakulong, nababago talaga ang kanyang kalagayan sa lipunan. At sabi pa ng Korte Suprema, yung mga opisyalis dyan sa kulungan, meron silang tungkulin. Ano ba ang tungkulin nila? Ang thankless job of preserving the security in a potentially explosive setting, as well as of attempting to provide rehabilitation that prepares inmates for re-entry into the social mainstream. Necessarily, sabi ng court, both these demands require the curtailment and elimination of certain rights. At sapagkat sila'y may tungkulin din, kinakailangan talaga hinihingi ng batas at ng kanilang tungkulin na tanggalan mo ng mga karapatan na ibinibigay sana sa kanya ordinarily kung siya ay malaya. At sabi pa ng Korte Suprema, it cannot be argued, hindi pa pwedeng i-argumento mo, that the Senate can compel any member to attend its session. Sapagkat kaya nga ngayon, di ba? Gusto ng mga ibang kumakampi kay Dilima, atinan natin yan. Sama natin yan dito sa online discussion natin, online meeting. Pero sabi ng Korte, hindi pa pwede yan. Kasi nga nakakulong yan eh. At hindi natin pwedeng i-argue yan. Sapagkat, sabi ng Korte, the members of Congress cannot compel absent members to attend sessions. Hindi maaaring pilitin ng Kongreso na papasukin o pa-attend mo yung isang membro kung meron silang lehitimo na dahilan. And
Anong lehitimong dahilan? Kung nakademanda yan, nakakulong yan. So lehitimong dahilan yan na hindi mo pwedeng piliting pumunta yan upang umattend ng session ng Kongreso o sumama dyan sa session. Kaya yung pong pagka-exclude o yung hindi pagpayag na si De Lima ay makapasok, makasama, may constitutional foundation po yun. But obviously, itong incorrigible legislator na si De Lima desperately needs a forum. Kailangan niya po ng isang forum, isang entablado. Not only to be politically relevant, siyempre gusto niya, relevant din siya kahit na may COVID. But actually, she wants to continue her nasty and untruthful tirades against the Duterte administration and the president beyond her prison walls. Kita nyo naman, kahit na nakakulong, katakot-takot na mga kalapastanganan na wala namang basihan sa katotohanan, ang pinahahayag niya sa loob ng kanyang kulungan. Yan po ang gusto niya talaga. Para pag dun nga naman sa Kongreso, lahat ng sabihin niya ron, meron ng tinatawag na pribileyo, immunity. Pwede niyang banatan kahit sino ron. Pagkat sabi, Congress is in session. And it is amusing, if you will notice, yung pong mga kumakampi sa kanya, kagaya nung yung boisterous and rankling columnist na si John Nery, na nag-aabu-abugaduhan, na kung bumanat, akala mo ubod ng linis at ang galing. Hindi ka nga occupy ng kahit na anong public position para maranasan mo kung anong hirap ng isang public official na nagtatrabaho, walang oras. Tayo mga kolumnista, uupo lang tayo sa ating iPad o kaya telepono, nag-iisip kung anong ibabanat natin. Napakadali nun. O ito yung mga suporta kay De Lima, itong mga kagaya ni John Nery. At saka, yan din si Senador Francis Pangilinan. At isa pa, ito pang sino itong isa? Si Decano Lavinia. Ito yung mga anti-Duterte kasi. Ay, nako. Anyway, bigyan muna natin ng pagkakataong magbigay ng konting patalastas ang ating stasyon PTB4. Saan na ba tayo? May 12? Yan na ba? Okay, balik na po tayo sa ating programa. Tingnan naman natin itong ibang nabasa natin. Pinoy Ako Vlog. May 12, 2020, online website. Yung mga nag-post ng death threats ang pambabastos against kay VP Lenny. Dear NBI at PNP, balita ko, inuhuli nyo daw ang nagpo-post ng pambabastos at death threats kay President Duterte. Asko lang, itong nag-post ng death threats kay VP Lenny Robredo, huliin din ba? Aba, alam po ninyo, sabi nga natin, pantay-pantay ang batas. Hindi tayo namimili. Sapagkat sa ilalim po ng Revised Penal Code, meron tinatawag na inciting to sedition. Hindi ka po pwedeng mag-incite ng hate o galit o puot sa presidente o sa mga opisyalis ng bansa. Itong batas na ito, pinatutupad. Kahit sino po ang magkamit ng krimen,
kailangan talaga usigin. Si Presidente, iba naman itong Presidente natin, kahit na minumura na siya, nilalapastangan siya, tinatawag siya ng kung ano-ano, lahat na yata ng masasakit, pati pamilya niya, sinasama. Pero hindi po siya nagdidemanda. Pero hindi ibig sabihin, kung ikaw ay magkamit ng isang krimen at nahuli ka, hindi ka ididemanda. Hindi mo pa pwedeng mamimili tayo, gaya nga ng sinabi natin. May anarchy tayo. Rule of law tayo na, tayo rule of man. Kaya palaging isipin po natin, may COVID o wala. Ang pagpapatupad ng batas ay dapat sa lahat ng mamamayan at sa lahat ng oras. Hindi po ito namamahinga. Puntahan natin itong iba. O siya nga pala, yun nga pong nahuli na nagbigay ng banta kay Presidente at nangihikayat ng 50 million pesos, patayin lang daw si Presidente Duterte. Nahuli. Abay, nabasa ko sa payagan kanina, batang-bata pa pala ito, 25 anyos. At may tsura pang bata. And, maniniwala ba kayo, teacher pala ito. High school teacher sa public school. Biro niyo yun, public school teacher kaya gagawa ka ng ganito. O ano bang itinuturo mong halimbawa? Kaya, kahit na siguro humingi na po siya ng tawad kay Presidente. Alam niyo ang dahilan niya. Ang sabi niya, kaya lang naman daw siya nag-post ng ganun para mapansin ang kanyang Facebook account. Sus Mariosep. Dahilan na lang siguro niya yun. Pero, yun maganda at makapangyarihang statement o halimbawa na hindi mo maaaring gumawa ng isang bagay, isang krimen na pag nahuli, sasabihin mo, pasensya na po, nagbibiro lang po ako o kung ano pang dahilan gaya na binibigay niya. Sapagkat lalong-lalo pa, public school teacher, mga murang isipan, hinahangaan pa naman daw ito. May palabas ng Twitter yata na parang maawa naman kayo sa kanya, hinahangaan namin ito. Biro mo yan, hinahangaan ka pala. Tapos ganyan ang gagawin mo. O di anong klaseng impluensya ang binibigay mo? Hindi maganda yan, iyo. Siguro, you have learned your lesson. Punta naman natin yung isa pang kolumnista ng Philippine Daily Inquirer, si Randy David. Ang sabi niya po nung May 10, column niya, na ang pamagat ay Society's Immune System. Every government likes to think of itself as the all-seeing arbiter of what needs to be done to protect the people from a catastrophe like the coronavirus pandemic. But even the most tightly managed societies, this capacity for control and overreaching wisdom is illusory. Tapos ito na yung banat niya. The national government has not only failed to mount a timely and effective response to this pandemic, it has also been unable to offer a clear and plausible strategy for easing the restrictive quarantines it has imposed. Ito naman si Randy. Nauna lang yata sa akin to sa UP ng 1 o 2 taon. Pero hindi ko naman maintindihan sa galing naman ni Randy, sa talino mo. Bakit mo naman sinasabi na bigo ang pamahalaan na magsagawa ng nasa panahon at epektibong katugunan sa pandemic? Nakalimutan mo na ba, Randy, na paulit-ulit na nga nating sinasabi sa Asia, siya sa unang mga leaders na pinagbawal niya ang biyahe ng gagaling dun sa China kung saan nagumpisa ang sakit. O hindi ba ay dun lamang sa pagbawal na yun,
timely na kagad ang ginawa mo. Nasa panahon. Kung baga, hininto mo ang pagdating. Sapagkat natatandaan po ninyo, yung unang kaso ng coronavirus ay galing sa isang Chinese woman, babae, na galing sa China, na dumating dito. Hindi po ba yun ang nagsimula niyan? At siya ang nakahawa. Sapagkat, hindi ba sinasabi nga, pag ikaw'y carrier, lahat ng nakausap mo, dinaanan mo, most likely tinamaan mo yon. At yung mga nahawaan mo, lahat naman ng nakausap nila, nasa lubong nila, nahawakan nila o whatever, nahawaan na rin. Doon po nagkumpisa yun eh. Kaya nga nung nakumpirma na meron tayong may sakit na babaeng Chino na galing sa China, ipinagbawal kaagad ni Presidente ang pagdating ng mga turista galing doon. At dinagdagan pa yon yung mga galing sa Italy sapagkat yun ay nagkaroon din ng malawakang paglaganap ng virus doon. O hindi ba yun ay timely? Ano pa? O hindi ba lumikha kaagad siya ng IATF upang pag-aralan, gumawa ng mga palatuntunan kung anong gagawin natin sa pagtugon. O hindi ba nagkaroon na nga tayo ng tinatawag na General Community Quarantine noong March 15. And then the day after, ginawa natin itong Enhanced Community Quarantine. Ay kita nyo naman, siguro kung hindi ito ginawa ni Presidente, abay, hindi lamang ilan na ba ang namatay sa atin? 751 something? Baka mas matindi pa. Ilan ba ang may sakit? Baka hindi lamang yung libong sinasabing ganyan. Baka 100,000 na yan. Tingnan na yung mga ibang huling nag-respond. O hindi ba? Tingnan nyo ang Amerika. Ilan 100,000 na ba ang namamatay doon? O ilang 100,000 na ang may sakit? Kung hindi tayo nagkakamali, 71,000 deaths na sa kanila. At yung may sakit sa kanila, mga 700,000. Pero yun, tayo malayong mababa. Ano bang tawag mo doon sa ginagawa ngayon ng pamahalaan na kakaroon ng mga rapid testing? Tinitest natin yung mga nahawa, may sakit at walang sakit. Pati ang pribadong sektor, pinangunguna ni Joey Concepcion, sumama na. Madalit sabi, hindi po totoo yung sinasabi mo, Randy, na ang pamahalaan failed na bigo to mount a timely and effective response to this pandemic. Hindi rin totoo yung sinasabi mo na it has not been able to offer a clear and plausible strategy. Meron na nga tayong strategy. Ano ba bang tawag mo doon? From general quarantine, naging enhanced. And then ngayon, meron tayong modified. Dahan-dahan, ibinabalik natin yung ekonomiya. O hindi ba, ano ba bang tawag mo ng strategy? Ano bang hinahanap mo ngayon naman, Randy? Huwag naman ganyan. Kailangan maging, kung ano man ang personal na ayaw natin sa presidente o sa kung sino man mga opisyalis na ayaw niyo rito, huwag niyo namang gawing bias ang inyong mga lathala. Bigyan niyo naman ng objective analysis para hindi tayo lumilikha ng mga kagulumihanan sa nagbabasa. Lalo pa, si Randy naman kilalang tao at marami ang mga ideya niya na tama. Pero pagdating naman dito, mukhang hindi naman tayo makakasangayon. Mali naman ang iyong analysis. Tingnan naman natin itong iba. Sino naman to? Si Segundo Eclar Romero, Philippine Daily Inquirer.
Sad to say, the Duterte midnight chats are a prime visual that there is no design thinking in the top echelons of the Duterte administration. Instead of confidence building, President Duterte himself has shown in a series of midnight conversations with his people that he is at times heartbroken, humbled, frantic, and other times pugnacious, nitpicking, and out of focus. Ito sinasabi niya. Nakakalungkot daw sabihin na yun daw mga midnight chats ni Presidente pag siya kinakausap niya ang taong bayan sa pamamagitan ng televised address. Kitang-kita raw na yung nasa mataas na humahawak ng pwesto sa administrasyong Duterte, sa halip daw na magbigay ng kumpiyansa, ang presidente daw nagpakita raw ng kung hindi daw ito heartbroken. Kung minsan naman daw ito'y pugnacious, palaban. Kung minsan daw out of focus. Hindi ko naman maintindihan itong, sino ito? Itong si Segundo. Magtersera ka kaya para maintindihan mo si Presidente Duterte. Alam mo, sa pagsasakyan, kung puro ka segunda, walang mangyayari sa'yo. Ang Presidente, kaya ng sinabi natin sa inyo, ang kanyang estilo ng pagpapahayag ay conversational at sa wikang Pilipino, at ang kinakausap niya ay yung masang Pilipino sa lingwahe na madali siyang maintindihan, sa salita na walang pasubali, klaro, diretso, prangka. At binibigyan niya nga tayo kung ano ang dapat nating asahan sa mga mangyayari kung ang isang bagay na palatuntunan at tuntunin ng gobyerno ay hindi natin sinusunod. Yung iba, nagsasabi, teka muna, Presidente, wala namang binibigay ng mga paliwanag. Ano bang wala? Klarong-klaro nga yung mga paliwanag niya. Baka ang hinahanap ninyo, yung kung anong pinag-usapan sa IATF, i-discuss kung anong, yung IATF po, yun ang policy making body at nagre-recommenda kay Presidente. At meron ng inatasan si Presidente, si Presidential Spokesperson Harry Roque, siya ang nagbibigay ng maliwanag na pagtatalakay sa lahat ng napag-usapan at sa lahat ng nadesisyonan na inaprubahan ng Presidente. Kaya palagi ho kayong makikinig kasi dyan. PS Presidential Spokesperson ho yun. Harry Roque, tuwing 12:00 ng tanghali. Huwag kayong makikinig sa iba. Siya nagbibigay ng kompletong detalye kung ano ang dapat gawin, anong mga lugar na dapat sumunod sa mga naging desisyon ng IATF. Pahinga muna ho tayo sandali. Just a few minutes. And a few seconds lang and then we'll come back to you. All right. Okay, we're back.
O tuloy natin yung ating mga nababasa rito sa payagan. Eto namang, naku, yung kaibigan natin si Tony Lopez Paleto. Sad and tragic daw. Tony, sana nakikinig ka. Bakit naman ganito ka magsalita? The 40 days, sabi ni Tony Lopez, ECQ has not had significant impact. There has been no dramatic reduction in new cases. We are back at 200 plus new cases a day. We hit as low as 13 feet 50 new cases a day after lockdown. Ito daw ay malungkot at tragic. Trahedya daw sapagkat yung daw 45 araw nating enhanced community quarantine. Mukha naman daw hindi epektibo. Wala daw dramatic reduction. Ano naman kayang gusto ni Tony na dramatic reduction? Kasi kung makikita naman natin yung mga graph, pinapakita ko naman yan. Pinapakita ni Secretary Duque, Secretary Galvez, ni PS Roque. Pinapakita eh. Makikita nyo naman na meron naman talagang bagsak yung graph. Mula nag-umpisa, paakyat. Tapos babagsak yung mga number of infected patients. Doon na lang nga po sa napansin niyo po ba yung number of recoveries, yun ang nagkasakit? Kung hindi tayo nagkakamali, mahigit 1,000 o 2,000 na nga. Kesa yung namamatay, 751. 2,000 plus na ang gumaling. Hindi ba malaking bagay yon? Ibig sabihin, yung ating health system ay gumagana. Ang sabi ni Tony Lopez, without substantial improvement in terms of sharp reductions, both in the number of new cases per day and deaths daily, the outlook is deemed for early normalcy to descend on these benighted countries. Filipinos face the very real possibility of repeated lockdowns, but more lockdowns after May 15 will be like beating a dead horse, utterly useless unless the DOH reforms itself. Alam po niyo, Tony, nakalimutan mo na yung ating exchange of text messages. Nung umpisa, di ba? Hindi ko na lang babasahin yung text, baka naman sabihin mo ikaw nga, sabi mo nga nun, ang pinaka-epektibo ay i-lockdown ang buong Luzon. Initially, ayaw mo, and then naging buong Luzon. Kamo yun lang ang pinaka-effective. Ngayon naman sinasabi mo, hindi effective. Hindi naman sa isang iglap, Tony, ay magagawa natin ang paraan. Sabi nga ni Presidente, tayo, whether we like it or not, yung sakit na yan, nandyan yan. Hanggat walang vaccine. Totoo naman po yan. Kita nyo, nangyari sa Wuhan, China. Napatigil nila. Ilang buwan na walang bagong nahawa na may sakit. Pero ngayon, 6 ang nadiskubre nila na mayroong sakit. O anong biglang ginagawa nila ngayon? They're going to test 10 million of Chinese residents in Wuhan para ma-stop nila. Madalit sabi, hindi madali. Ginagawa na nga natin ng lahat. Huwag na natin dagdagan yung problema ng nangangantsaw pa tayo o sa halip ng mga tulong tayo, nagbibigay pa tayo ng kagulumihanan. Tulong-tulong na nga tayo. Bilib nga ako sa inyo, Tony and sa grupo ni Tony, ni Joey Concepcion, kung paano kayo tumutulong. Hangang-hanga na nga po kami. Pero yung sabihin mo na hindi epektibo, hindi naman, salungat naman ako dyan. Nakikita naman natin. Magbubukas ba tayo? I-modify ba natin yan kung hindi tayo naging epektibo? Tanungin mo yun si Joey Concepcion. Sasabihin siyo, kailangan mag-modify na tayo sapagkat
ang ekonomiya natin hindi makakabawi ito kung palagi tayong naka-lockdown. Pero depende nga. Doon sa mga lugar na masiselan pa, na matitindi pa yung hawaan, o edi kailangan lockdown muna doon. Kailangan stricto muna. Di ba sinasabi nga ni Presidente, tayo lang naman talaga ang makakabigay ng solusyon nito. Sapagkat kung hindi tayo maingat, hindi tayo disiplinado na gawin natin yung pinagagawa sa atin ng mga nakakaalam, kagaya ng kagaya ng pagsusuot ng mask. Alam po ninyo, may kikwento ko sa inyo. Alam nyo, kanina, duman ako sa isang papunta rito. May nakita ako isang mama nandun sa kalye. Wala siyang mask. So, ang ginawa ko, bumaba ako. Binigyan ko po siya. Kasi pumasok ako sa bangko Paglabas ko, ayun, hindi niya pa rin sinuot yung mask. Meron din akong binigyan along the way. Akala nyo ba sinuot niya? Hindi rin. Kung baga, tayo po ang magbibigay ng paghawa sa isa't isa. Kung hindi tayo magiging disiplinado na magsuot ng mask. Kasi nga, mahawaan tayo. At kung may dala tayo sakit, makakahawa tayo. Ano pa? Yung pong physical distancing na tinatawag. Naku, hindi nyo ba napapansin? Kanina, pumasok ako sa bangko. Yung mga gwardiya, 4 sila, nagkukumpulan. Sabi ko, ba't hindi naman kayo nag-o-observe ng physical distancing? Meron nga kayong mask. Pero tingnan nyo, kaya kayo magkakahawaan yan Kasi yung mask, hindi ba sinasabi ng mga eksperto, kahit nakalagay yung ganyan, meron pa rin dito, yan sa tabi, na pwedeng pumasok. Kasi nga, airborne. Hindi natin sinusunod. Yung mga nakapila, yung mga tumatanggap ng mga relief goods, ganun din ang ginagawa nila. Magkakatabi rin sila. Tsaka, nga pala, ulitin naman natin. Hindi na 1 metro ngayon, dapat 2 metro na. Ang safe pagitan o distance between 2 persons. Hindi na po 1 metro. Nakita natin minsan sa screen dito sa PTV po, 1 meter din 2 meters na ngayon. At kung pupunta kayo sa mga grocery, palengke, ganun din po mapapansin nyo talagang hindi nila sinusunod yung physical distancing. Kaya nga palaging sinasabi ni Presidente, gawin natin to kasi i-lift natin yan kung hindi. Kung hindi natin gagawin yan, palagi tayong babalikan. Baka magkaroon tayo ng 2nd wave, 3rd wave. Gaya nangyayari ngayon sa South Korea, sa Singapore, ngayon sa Wuhan, China naman. Kaya tayo pong lahat, paulit-ulit na nakikiusap si Presidente at ang inyong lingkod. Let us discipline ourselves. Maging conscious po tayo, palagi tayo sa isipan. At saka tayo mismo ang tutukoy o tayo magsisermon, kung pwedeng set muna natin yung mga nakikita natin. Mag-physical distancing kayo o mag-suit ka ng mask mo. Ayun lang, ayaw ko kung napansin ni Asik Chris Roman. Papunta rito, yung dinadaanan natin na kalsada, yung mga tao nakaupo doon, walang mga mask. Mamaya, bibigyan ko na naman yon. Hindi na naman nila isusuot. Kailangan po talaga magsuot tayo. Huwag po tayo. But, meron nga pala akong sasabihin sa inyo. Medyo, huwag niyong patatagalin yung mask. Ano sabi ng mga eksperto? Lalong-lalo kung nasa kotse daw kayo. Sapagkat, baka daw, dahil nga nakasarado, may pinaliliwalang siya, yung carbon dioxide, oxygen, whatever, na magiging, baka tayo
mawala ng yung hininga natin, masira. Kumbaga, baka tayo magkasakit din. So, ang suggestion nung nabasa natin, napanood natin, every now and then, medyo tatanggalin nyo rin, huminga kayo para lumabas. At sa kotse, ang ginagawa ko ngayon sa kotse, yung mouth ko na lang muna ang sinasarado ko dahil anyway, safe. Dahil nasa loob ka naman ng kotse. Ako naman ang nagdadrive, wala naman akong driver. Yun ang gagawin natin. Kasi kung tayo lang po ay conscious, yung mulat ho ba tayo, na alam natin na pag hindi natin ito ginawa, ay magkakasakit, makakahawa tayo, makakahawaan tayo, sigurado, babalik tayo dyan sa normal. Kahit na, ano ba naman yung physical distancing, hindi naman ibig sabihin, hindi na tayo magbabate. May telepono nga tayo Gawin po natin. Maniwala kayo. Pag tayong lahat ay nagkaisa, nag-cooperate, yung pagsusuot ng mask, yung pag-observe ng physical distancing ng 2 metro, kung sa sasakyan naman pwede 1 metro, at yung palagihan natin paghuhugas ng kamay. Pag tayo pumapasok sa loob ng bahay, huwag nating ipapasok yung mga sapatos natin. Yung po mga simpleng bagay na yun. Maniwala kayo, matagumpay po nating masasawa tayong pagpapalaganap. Hindi po yung paghihinto. Kasi hanggat walang vaccine, hindi natin ito mahihinto. Mabuti na nga, yung mga gamot natin ngayon, umi-epekto. Well, mukhang wala na naman tayong oras. Papaalam na muna po tayo. Magkita-kita muli tayo sa susunod na programa natin. Nakalagay na siguro sa screen natin ngayon yung kung anong araw. Lunes, Miyerkules, at Biyernes, tuwing 2:00 ng hapon. At meron din po tayong live Facebook streaming. By the way, ilalabas po natin dyan sa screen. Pwede kayong mag-dial sa telepono. Mag-text po kayo, huwag kayong tumawag kasi walang sasagot. Mag-text kayo kung ano ang mga nirereklamo nyo na nangyayari. Kaugnay dito sa pagpapatupad ng laban sa COVID-19 para ma-refer po natin sa appropriate agencies at mga heads ng departments. Mabigyan kaagad natin ng katugunan. Pwede po kayo mag-text doon sa number na yan. Ireklamo nyo kung ano man reklamo. Maraming pong salamat. Ito po ang inyong manggagawa ng pamahalaan. Salvador Panelo nagsasabing, sana ang ating suliranin dito sa COVID-19 ay mabigyan na ng katugunan sa lalong madaling panahon. Marami pong salamat.